here. Meet our driver. What's your name? My name? Yes, My name is Mai, M-A-I. si Mai. Yes. He's a nice guy. You can contact him when you go to Kaoshiung. Goshen Hotel. Pumunta ng Taiwan para mag 7-Eleven. Hi! Mabango guys. Grabe. Ito ba? Milk tea. 7-Eleven lang to guys. Grabe po. Haggard tayo. Haggard look lang po. So many tao. Liouhe, night market. So, kakain na po kami ng breakfast. Yes. Kuha ka ng kuha, pag hindi mo inubos, papabayaran din Hindi ko po alam paano ito kakainin with chopsticks. To do it like this. Mukhang kakain po kami sa labas. Bumaba tayo dun, going back ka. Doon tayo sa ticket vending machine, nakakita na ako kanina. Kunwari po naiintindihan namin siya. Yes, kala ko talaga binabasa. Ching-chong. Ching-chong. Black Mirror ba? Black Mirror. Dapat dito daw kami. Single in. We don't know how to use this po. Ano yan eh? Pogs. Pogs. Ngayon tayo sa gawin. Manonood muna kami sa iba. How to use that coin. Single journey. Ow! Ito? Uy, paano? Ay, ang speed. Yay! We're now entering MRT. Paparating na. Paparating na sa Ligarda Station. O, ayan. Oh my God. Dito o doon. Ayan siya. Ayan, di ba? And grabe yung social nila. Yung door, may door yung
MRT nila, guys. Sa atin, pwede kang itulak. Kaya nga dito may door, Pwede guys. kang mag-suicide. May upuan pa, guys. Malamig. May aircon pa. Kunwari, yes. Saan po tayo pupunta? Tama na. Nag-wish kami ni Gla. Sana magkatotoo. gosh. Pinag-pray ko yung asawa ko, magiging asawa ko. Sabi ko, Ayan. take care muna sa sarili niya kasi pag na-meet ko na, ako naman mag-aalaga sa kanya. Tapos ngayon. Someday, someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday, someone's gonna take your place. No specific person talaga. Ano, nakalagay to that future husband. So, Okay. wala pa. Same to me. Bye-bye. We're now here at, ano to? Ano, sige ka. Oh my God. Konsya. Kakonsyaba. Konsya. Oh my, Saan to? hindi ko alam. Sumuko na. Ayoko Hello, na. Gladys. So, naghahanap po kami ng picture sa amin. dalawa. Wala nagpi-picture sa amin. Kaya nga eh, nahihiya po kasi kami. Ayan, ito, balak Ito yung namin. target namin. Ayan, Sabi- yan. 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 Tapos sabi namin picture namin sila, tapos picture nila kami. So wait lang guys. Pero nasan muna tayo? Confucius Temple. Can you read that? I can read that. How? I can Go. actually read that. Alam mo kasi, Go. dati ako medyo Chinese, so naturuan ako. Okay. Sige nga. Go. Sabi dyan, no? While the Chinese Communist Party fomented cultural revolution in the mainland, the ROC, ano yung ROC? Ano yun? Republic of China. No, ROC. ROS yun. Republic of China. ROS yung laro. ROG. ROA. Launche Renaissance Movement in Taiwan. Guys, tigilan natin to. Hindi niya talaga nababasa mo siya.
Hello, Gla. Nahahatching daw siya. So, nandito kami sa harap ngayon ng temple ni Confucius. Confucius Temple, guys. Alam niya na yung dapat niya Opo. sabihin. Nakailang take po kami para lang malaman ko yung tawag dito. Oh my May God, live that band song po. is so... May live band. Yes po. Ate Preshi. Hello po. Si Ate Michelle. Hello po. Sinabay po nila kami. Sino si Kuya Genesis. Kuya Genesis and hindi po sila kita. Sinabay po nila kami bumalik sa Kaoshiung. Yay! Nag-ating kayo ng ano na We're now heading to Central Park. Ha? Hi, baby. Hanap jowa. Ganun. Hi, baby. Ito yung ano. Wait. Yung future jowa. Wait. Ang hirap i-harap. Next video na lang.